Piraso niyo isang tendon. Hello mga kaibigan, welcome back po sa channel natin. Sinasari dyan, syempre sa pagkakataong ito ay magpumukbang po tayo ng pampahaba ng buhay. Beef tendon pares. So yan po, masarap po yan. Pati po yung sabaw. So meron po ng beef tendon. Yan, malambot po yan. Tapos meron din pong laman. Tapos meron pong bone marrow. So putok na putok, batok po talaga. Tapos meron po tayong chicharong bulaklak. Meron pong lechong kawali. Dito po ating mga kanin. Dito po yung kung gusto natin na suka. Dito po. So spicy po yan. Ho. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Tingin natin sa lambot. Parang tingin natin sa baw. Sili. Ayan po. Sobrang sarap. Yung kawali. Ayaw. Wow. Ligo po tayong sabaw. Ang lapot-lapot. Parang gravy.
Ayun po. Laman po. Sarap po siya sa kanin. Yun nga lang po, itong pares natin, hindi ko po naisangag itong kanin ko kasi shirataki rice po itong kanin ko. Kaya hindi po pwedeng isangag. Natin. Oops. Grabe. Sobrang ano po, sobrang may balasa po sa isang pares na yun. Grabe. Sarap-sarap na haluan po. May lasa na yung isang tendon.
Sarap eh. Yung una ko okay eh. Baka mamaya may lasa na naman. Ito yung mga bubuho. Litid, pinaka-litid na. Diba yan? Nakakadala ah. Sarap pa naman. Tanggalin ko na para sigurado. Ito mga litid, masarap. Ang ganda meron ano. Sayang. Sarap. Enjoy na enjoy pa naman ako. First time po sana binibilihan ko na nahaluan ko ng pangalasa. Angkat po tayo, so hindi na po natin i-angkat yun sa YouTube. Facebook lang po. Excuse pa. Lamang.
Sarap. Last bite na po. Double.